guys! It's me again, Danica Medala, and welcome back to my YouTube channel. So, today's vlog, pupunta po tayo ng Canada Post kasi meron akong na-receive na email through them na na-receive ko na daw yung aking package. So, yung package na yon ay binili ko online last week. Nagkaroon kasi ng sale. Tapos, it's worth $200, pero nakuha ko lang siya ng $30. Plus, meron pang mga freebies. So, samahan niyo ako ngayon sa Canada Post para makuha natin yung ating package. And syempre, mag-unboxing din tayo later kung ano ba yon. So, see you guys! Bye! Tara, samahan niyo na ako. Ay, nag-i-snow pala. Ayan, samahan niyo na muna akong pumunta sa Canada Post. Nasaktahan pa nag-i-snow. Tara, let's! Excited! Tayo ngayon sa Shoppers Drug Mart kasi dito natin kukunin yung ating package dahil sa loob nito nandito yung Canada Post. So, before we go there, syempre, huwag kakalimutan yung ating identity card para malaman nila na ikaw talaga yung receiver ng package. So, let's go! Let's go! Pasok na tayo sa loob. So, nandito na tayo ngayon sa ayan, tapos dadaan tayo dyan. Okay? Wait lang tayo ng konti kasi meron line up. Thank you. Thank you. There you go. Na-receive na natin siya. It's from Nespresso. There you go. There you have it. O, ayan na. Nakuha na natin ang ating package. Tadang! So, ang ating package ay Nespresso machine. Ito ay nagkakahalaga actually ng $180. Plus, meron siyang capsule. Yun yung gagamitin natin dito sa machine. It costs, I think, less than $40. Pero, dahil naka-promo siya, nakuha natin ng ating Nespresso machine ng libre. Yes, it's free. At ang binayaran natin is yung capsule. Tapos, nagbayad lang tayo ng ating shipping fee and tax, of course. Kaya umabot siya ng $32 for everything. So, di ba ang saya-saya? Meron tayong Nespresso machine plus capsule, included the tax and the shipping fee for $32. So, mag-unbox tayo later. Uwi muna. Bye, guys! Hi, guys! So, dito na tayo sa bahay at dala-dala na natin ang ating package na galing sa Nespresso. So, mag-unbox na po tayo ngayon. Tingnan natin. Oo nga pala. Nakita ko sa email nila na na-receive ko nga yung package. Pero, I think dalawang package dapat to at binigay lang sa akin na isa. So, tinignan ko mismo sa online, sa Nespresso website nila, na yung isang package pala, nasa Ontario pa. So, mangyayari, baka few more days pa bago ko ma-receive yung isang package. Yung package na yon, yun yung mga capsule. So, it's okay. Capsule lang naman siya. Kasi, pwede naman tayong bumili ng capsule. And dahil dyan, nag-advance na rin akong bumili ng capsule para sa Nespresso. So, ito na siya. Tada. So, unang box, pagka-open, ito yung makikita natin. Nespresso agad. So, ito natin siya.
natin ang ating Nespresso. Nespresso Inissia. Yan. Hindi ko alam paano mag-pronounce, pero yun na yun. And thank you for Nespresso dahil meron tayong free Nespresso Inissia machine. At dahil dyan, check natin kung ano yung nasa loob niya. Oh, ayan. Dahil hindi ko rin na-receive yung isang package, late siya, hindi siya sabay dumating. Pero nakalagay dito, ayan, meron tayong times 14 offered. So, ibig sabihin nun, meron tayong 14 na capsule na free dito sa box. So, let's open it. I'm so excited. Ayan. So, kwento ko lang din sa inyo kung paano ko siya nakuha. One of my friend in Kipuning, they told us na merong sale sa Nespresso. Ang ginawa lang namin is, you're gonna download the app, Ampli app. Tapos, meron siyang mga retail products, which is, kasama niya yung Nespresso. And, dun kami nag-sign up ng mga details namin. Tapos, umorder nito. Umorder ako ng Nespresso machine plus Nespresso capsules na meron mga discounted prices. So, may discounted siya and then naging free yung ating Nespresso machine. So, ang binayaran na lang natin is yung capsule worth of, I think, $20 or $30. Tapos, ang binayaran na lang natin is yung shipping fee, tax, and the Nespresso capsules. Yun nga, hindi natin siya nakuha today. Mga few more days ko pa siya makakuha kasi nasa Ontario pa. Ang nauna kong na-receive itong machine. So, pagka-open natin ng box, ayan, marireceive natin ang isang letter, black letter from Nespresso. Ayan, the beginning of something great. Wow! O, di ba may pagganon sila? Welcome to Nespresso. Hi! Thank you for welcoming me. Ayan, makikita natin ang ating mga kinds of capsules na pwedeng gamitin, how to use your Nespresso machine. Ayan. Nakikita natin, meron silang website, nespresso.com. Pwede tayong umorder doon ng mga capsules, tsaka kung ano-ano pang pwedeng gamitin for our Nespresso machine. Ito, meron nakalagay dito, iba-ibang kinds ng Nespresso capsule. So, actually, hindi ko siya alam. Pag-aaralan natin. Okay. May warranty rin din siya. Merong contact number for warranty. Meron din tayong order number nito sa ating online. Ayan. So, makikita lahat natin siya sa Nespresso black letter. And of course, meron ding my machine. I think this one is the manual. Kung paano gamitin ang ating Nespresso machine Inissia. Dahil sa katulad kong it's my first time to have this. So, talagang wala akong idea kung paano gamitin. Pwede tayong magbasa ng manual. And, of course, manood sa YouTube kung paano gawin kung paano magsimula sa Nespresso machine Inissia. Okay. Ayan na siya. So, ito sinasabi ko sa inyo, meron tayong free Nespresso capsule. Tignan natin kung anong laman na to. Wow! So, iba-iba siya. Yung pinakita ko kanina sa inyo, parang picture na may iba-ibang kulay. Ayun siya. Tadang! Iba-iba. So, I think, dahil iba-ibang kulay siya, iba-iba rin yung klase. O, diba? Bongga. Bongga siya. Liit. So,
manonood muna din ako sa YouTube at magbabasa ng manual kung paano siya gamitin. Yan. Meron tayong 14 pieces ng Nespresso capsule. Dahil hindi natin na-receive yung isang package natin, that one have 50 capsules. Yun yung binayaran natin na $20. Pero dahil hindi pa siya dumarating at nasa kabilang dayo pa siya, we're gonna wait for that one. Okay? So, let's continue unboxing for this. Siyempre, ang main nating bubuksan. Ito na, nakikita ko na siya. So, paano ko ba siya kukunin? Wait lang. Ayan na po siya. Tanggalin natin siya sa plastic. There you have it, guys. Alright. Tatanggalin natin siya sa styro. Wow. This one is really amazing, guys. So, if you can see, it's a red Nespresso Inissia. Inissia pala, Inissia. Nespresso Inissia. Ayan. Ano ba yan? Kanina pa ako nag-iisinya. Inissia pala. So, Inissia. Nespresso Inissia. Inissia. Iniwan mo ako. Charot. Okay. So, nung in-order ko siya last week, of course, I'm super duper excited. So, ang ginawa ko, nanood din ako ng YouTube ng how you gonna use this one and kung ano nga ba talaga itong machine na to. Syempre kasi meron tayong regular coffee maker. Ilinalagyan ng ground coffees and that's it. So, eto siya. So, I'm gonna have another vlog how to use this one. So, I'm gonna explain to you more how to use this Nespresso Inissia product with water and capsule. Thank you for watching. See you again to my next vlog, to my part 2 of Nespresso Inissia. And please don't forget to like, comment, and of course subscribe to my YouTube channel, Danica Medala. See you again. Have a good day. Bye!